Yun. Dito na naman kami sa farm nila. Kami namasyal na naman ulit dito. Ito ang kanilang farm. Ng aming amo. Oh, diba? Phew! Doon maraming dates doon. Diba? Makaulaw yards. Yan yung tanim na dates. Tamar sa Arabic. Masarap to, matamis. Maraming nagagamot ng sakit. Basta masustansya ito sa katawan. Ito, maraming bunga na naman yung mga dates nila doon sa pinakagitna, pinakamaraming bunga. Ito, bagong-bagong na itanim pa to mga to eh. Yun. Tara, puntahan natin doon sa maraming bunga. Gaya nito. Matamis ito. Oh, sarap yan. Masarap. Matamis pala, matamis. Matamis, kasing matamis niya. Or chocolate. Kung ano-ano na sinasabi ko, basta matamis. Ayun. Marami pa dyan. Marami silang tanim na dates. Daming tamar. Mamitas tayo ng tamar. To, diba? Iyawid ko ta Pilipinas to. Charot! Gado nga puno. Okay, bes, mag na tayo. Sige ko kay bibidyo ko. Ay, picturein kita. Bes, tingin ka dito ah. Sige ah. Bes. Taran ano? Kaya matamis siya. Ay, oo nga. Ha? Giti! Giti! Ada mood! Ha? Mafi ada mood! Natay. Hamot. Hamot. Pigi. Pigi. Nagdari. Pigi. Pigi. Please like, share, subscribe, and click the notification para ma-update kayo sa aking vlog. Okay, babush! Bye, thank you!